Hello, welcome to Team Ihaw. Ang ating episode ngayon ay Shrimp and Squid Potato Fritters. Okay, so masarap to. Okay to pang snacks. Actually, ginagawa namin to pag may special occasion. So gumagawang konti or pag movie night. Yan, masarap na snack to. Okay, so panoorin natin. First step, yung patatas natin, ipipil lang natin. So, ayan na. And then, slice lang natin into small pieces. Tapos, papakuluan natin to, lulutuin natin. So, in-slice lang natin para mas mabilis siya maluto. Okay, so ito mga 600 grams ng patatas. And then, papakuluan lang natin siya. Tayong mga half kilo ng patatas tapos ito 1/4 kilong pusit. So linisin lang natin to. And then i-chop natin into small pieces. Okay, so depende kung gaano ka-chunky gusto nyo. Unahin na natin tong legs niya. So, igigisa lang natin to ng mabilis. Konting bawang sibuyas lang. Remember, tanggalin yung beak niya. Then, yung mata, huwag na natin isama. Okay, so tapos tanggalin na din natin yung kanyang balat para mas consistent lang yung texture ng ng ating pusit. Yan. Then slice lang natin to small pieces. Ayan, para medyo may buo-buo tayong makakain dun sa ating squid potato fritters. So tapusin ko muna to. Yan. So ayan na ang ating squid. Okay, so testingin natin yung potato. So yun. So malambot na siya, pwede na siyang tanggalin sa apoy. Then antayin lang natin lumamig. Next, yung ating squid, ito mabilis na luto lang. So pan, maglagay lang tayo ng konting oil. Then, lalagay lang natin yung garlic. Chopped garlic and then yung ating squid. So mabilis na luto lang to. Pero mga 2 minutes lang to. Okay, so season din natin, lagyan natin salt and pepper.
Yan, pag medyo kumulubot na, actually, pwede na yan. Ayaw naman natin siyang ma-overcook. So, next yung hipo naman. And then, konting oil lang. Then, lagay lang natin yung hipon. Konting salt and pepper. Then, takpan lang natin. Yan. So, antayin lang natin ma-steam siya, tapos mabilis na siya maluto. Okay, so, kulay orange na. Yan. Luto na yan. Okay, so ito na yung ating 1/4 kg na hipon. So, gagawin lang natin babalatan. Okay, so yung hipon, chinap na natin into pieces na ganyang kalalaki. Okay, so assemble na natin una yung ating mashed potato. Potato. Hindi pa na ma-mash. Okay. So i-mash lang natin siya. Next, maglalagay tayo ng halo na natin yung ating squid, tapos yung ating shrimp, then maglalagay tayo ng mga 1/4 cup lang ng flour. Yung magiging binder natin. And then egg. Ayan. Then haluin lang natin to. Then season with salt and pepper. Yan. And then haluin. Yan, pag nahalo na, yan na, ready na. So isang pan, then lalagyan natin ng oil. Yun na yung oil, ang gagawin nyo, mag-scoop lang kayo, then lagay nyo lang. So hindi kailangan bilog na bilog siya. So, lulutuin lang natin yan until ma-brown siya on both sides. Then, malalaman nyo naman pag medyo dumudulas na siya, okay na yon, medyo luto na yung side na yon. So, babalik ta rin lang natin.
So, ayan na, luto na siya. Okay, so ito na ang ating shrimp and squid potato fritters. Okay? So, akala nyo madami yan. Nako, bitin yan. Ubus ka agad pag may mga bisita kayo. Okay, itong sausawan nga pala, ano to. Ah, so, ano lang yan, ketchup, mayo, sriracha, para medyo maanghang, and Kikkoman soy sauce. Kikkoman kasi dati nung ginagawa namin to, may nakapansin na, may hipon, di ba? Hindi pa parang medyo Japanese yung ano niyan, yung style, parang tempura daw. Medyo lang hindi naman tempura to. So, yun. So, okay nga, hinaluan namin ng Kikkoman na soy sauce. Masarap siya. So, ito na. Taste test. Yan. Hanap ako na may hipon. Ayun. So, okay to. Medyo matrabaho lang. Madaming steps na gagawin. Pero masarap siya. At ubos ka agad to. Hindi to tumatagal. Dahil malambot nga yung potato. Nalalasahan mo yung shrimp tsaka yung squid. Parang ang dali kainin. Okay. Subukan nyo to. Pasensya na at tinetesting ko. Kung andito lang kayo, sayang. Bibigyan ko kayo nito. Okay. So that's it. Kung meron kayong mga questions, comments, or suggestions, post nyo lang dyan sa baba. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And until next time, stay safe and happy eating. Bye-bye!